Pakwento may baitang kay console niya mega plug ang USB sa. Sa tiyan sa nang naman nilo na ya parang. Lalu mo. Ita kami. Karena kaya anyang mag-apply kay console niya. USB sa. Method kami mag-apply. Kami nga doon Gloria session. Sige, kwento pa. Inispreda ako pa po doon. Alas 3 ng gano'n, dumigis kami eh. Ano kay magdilo na kami. Kami nagpila kay US Embassy. Maka-Amerikana ko kaya. Ang interview. Ay, ito yung Amerikano kita. Kanaw, pepagawa kaya. Papigas to sa me. Pepagawa kaya slim. Atinan niya. Limpit. Forma na ka na to. Forma. Atinan ka na, Bab. Atin ako dato. Kitang-kitas na nga po, domi nga maragul makain na. Ang ginto. Damneng. Wow, gingo. Sapat-sapat dyan kaya sa alo kong makain ni kaya. Bling bling. Rapper. Kita sing-sing. Ang paboritang bracelet. You're gold! Ako ta, ngayon may interview na kami. Unay may ko kami rin, kape man kayo minum eh. Very excited kami may interview. Ay, tahanak yan, pangarap na anak po. Ating magtindataw. So, sa kumpiso ha. Tarap kayo, Merkal, kakayo na. Salma mo. Ay, hindi kaya na kapalit. Sampu pa ha. Di 20 pesos. Orang kayo mga wanawar loob lagi yung ay kaya mo lang may interview. Background are you a tourist? Ito question. Oh yeah. Good morning, Mr. Consular. May please pass your passport. Kaya palugyan mo. Bigla nito, shit eh. Are you a tourist? What are you doing in America? I'm a tourist in the heart of America. How's you know? My business in Pampanga is far away. It's during the month in October. So that's why I'm here to get a visa. I need the rest of part of America. You have a bank account? Yeah, of course. Magaling ka talaga pan-English na. I get it. Very siya bank ako, tana. Eh, bakit may bank account mo? If I can go, million niya laman. Yun na yung kondoming eh. Milyon. Milyon? Binakdated niya mo. Dami may balik kondoming, autos na yung bank. Lumaan mo nga na pengas gaskate, ang kahit dili kang kenda nung pengas gaskate. Hanepig lamo ko mga yan. Hanepig dakurak Ay, yan. maglumang-lum. Lumang-luma na nga. Hane, pinatag kitang kaya ng baba mabulok ka papeles. Mawari mo yan ng consul, nagtutuwa. Ay darating na nakadningan ni Mali. How long you stay in America? Kinip na paano pakibat. Only like this. Hindi, patad. Sabi nito, you're rejected, ana. No, according to Article 214, you don't convince the consul, deny. Dapat 30 days ha mo. Maybe 10 days or 15 days. Like this siya Nga, ano yung mga taranta kong animal. May karugang ka? Para kita na ako. Like this siya mo. Bakuyan na. Like this siya mo. Ay, dana.